Hi guys, bisong adlaw ng tanan. Bisong adlaw day guys. Ikan ko nagtuwas iring og manok. Mga andeta. Cup noodles. Nagpalit na ko daag sardinas para sa iring. Tulog ka buok kay mahurot na rin inanan. Karin ako. Tulog man ka iring na dari. Tulog ra ka buok ang balik. Mahal sardinas dero no. 25.50. Mingaw na dari kay ako na mong asa. Mentag humana tos Mexic exam kay ano tong kano na ko uban dari. Ano mingawa. Gining pobreta, magantos. Ito na huling kamot ko. Kamot makaya. Santa guys, kaya manilhig ko rin. Hindi ko magbubos banda kay sige mag-uwan dari. Kailan ko mamabog mo init din taod. Naluoy kong liksi kay higit siya. Ayan, dita. Higit siya, puno si Jaido. Wa masiguro jamod dog ni nanay para just pato ko jarang mo siya. Hindi nga antoson nga kay hapit na ang pagbakasyon anong dagong dati. Tulog ting eskwelahan na balik na po dito. Nilhig ko rin daga na isagot. Sabot ming liksi nga karong Bernes adto sa pagsidyas diyang lola kaya wala naman dyan ka adto. Ani puhon mama nag silang exam mananghid ako silang ma'am nga nang pa-flexible kaya di po sige kilak eh naulian na rapitong diyang lawas magtamok-tambok na si mission na po. Manikwa na na ugoy kapi. Mura naman ni Jagditso na pamahaw.
na may unod. Pero di po ni angay kanunayan. Kadaot. Lutas ko kuan dari bugnaw kay may bugnaw. Wala jud pagtindahan, ang angay maggawas-gawas. Bilin pa nagmotor kay kuan. Tagang ko na niyagi nga. Giplatan ko dyan ang tingag ang pambilt. Gubaan na. Ang kuan na ba? Gubaan na. Katuloy pa adyo po maka alta na. Mahal manggug pambilt. Mutulo katuig na narong mayo pohon. Mapa na mailisig. Pambilt mo nagtingog na. Adlip na iko agladyo. Ibiyahe ingan tong taga shop. Magbingag ko kay pintahan mo na karong usarag mga kurente kapil na kuan niya ako iring og akbahang pagkaan. Sa gawas guys, kaya malihig ko.
Hi guys, hapon na di ay. Lupay pag lumanag ko ay. Tuwa sa iring manok. Kay kada buntag hapon tuwa at diyang na ko'y salin. Kaya napaniud to, ako pag-ihatag. Bingot ang ilong, kahila ko ba kay kuan. Napangat ko sa kaugalingan. Nagsabot na ang amo na rin nga. Ganina, nag-chat ko niya. Kung maimpas ang utang, karong buwan sa March, maimpas na ang utang. Buhawa na ko dari. Parang impas na ng utang. Yeah. Naluoy pag-ulit sila gitod. At tulak ko mangitara ko karon ay trabaho nga stay out. Ganun magulian ba? Naamang ko'y ikachat pa nga ito doon sa amo. 300 kuno adlaw pero libre. Isnak rin libre. Pero magulian okay ra na kay magkadog minglik si mga gabi. Gabi lagi si chat na si emoji nga hilak ng gawon ko siya. Kasa pag kung nanay kasa ko nanay tatay kay gapon nagkapit ko si di kasabaan man ko. Kuan kumanangin pagbalik mo na dari mga kasabot ko. Ubos na po ba? Kaingan ko sa kagalingan na gaba na siguro rin ako. Kailangan ko, kalisid-lisid ko. Nunaan, magkaya, naghihilap. Mga pag sorry din nila uli na. Kaya wag ko nakapanagin na po. Nagpuno ako sa problema. Bisidin sura kong lakaw. Galing kamot ko na nabayran na utang. Balag ako'y sildoro March sa kabuan. Antos rin ko na rin noodles. Basta mabayran na lang para wala ko'y problema. Ang rin ko guys, lisensya. O rehistro sa motor ang nautangan. Ang na ko'y utang. Kaya ang lisensya sa motor, 10,000 man dyan. Mahilabot po rehistro. O nagkamot ko nga, di mabayran. Pero, wise samot ko. Parang hilap eh. Kanaon na ako maluoy ko na eh. Kitang tanan na mo ditay mali nga mga binuhatan. Dami di karungan mo abot na ito. Siguro agaw, mauna ni. Kinang tinumanan ko usahay. Mga nabihang gaba. Nakasa ko nila gapon kaya wako na nanghin. Marami guys kayo mag-init ang kuskuan ng kanihapon. Kanina lang gisida ang ganihan niya. Sorry to na. Sana pa may salin mar pa rin ang isuwa ng kanihapon. Pero hindi ka sa makabot pag sa kabuan. May buwanin para maroon. Ang kwarta dari sa kalibo. Waan pares. Ang 400 para suwas iring, 600 naman ako. Tigong-tigong mo abot o March. Ang putong ipalitas liksing, bawon. At nung higlan nga, ika-Bernes, at ito sisis ng lula kaya ro, palitan mo siya bawon sunod adlaw. Marag binuwagan, bakasyon ng siguro po March.
hinapos. Agwatahoy sa naho. Para problema na rin ang mga pagsuwa, tubig, sabon na anaman. Maura ni guys, kay maghikay mo pa ni hapon. Salamat ka, Ninjo. Salamat.